Hi guys, ngayong hapon sa kanan niya ako sa Natalio Bacalso Avenue, Lakaw, Talisay, Cebu City. Pasilong sa Kadirikatyot dahil nagtulan na ulan o kusog-kusog. Ikan ko na rin nga natin o buwan ng exam announcement of GKN sa Kapi Sales Security Training Academy. Ako dito sa Ilam sa Skywalk, pasilong sa Kukadyot. Ako yung patanaw ninyo guys ang ulan nga tinagsak. Wala sa nagdali o biyahe kay makabasa pa man. Magamit lang niya kung payong taon. Kung ipakita ninyo ang ulan dito o ang view during the pita. Yeah guys, standby. Guys, ang sitwasyon during ako doon sa Vista Grande, San Carlos, doon sa 70 Adventist Store Natbang. Doon sa Mission College guys, nagsaya sa CCTV. So, una na ni guys.